Hey! Tangin na, saya, man. Let's go! Oh, kidnap. Hey, Mark! How's the ride, my friend? Wild, brother! Wild! Guys! Hey! Ano masabi ninyo? Wala na kami masabi, bro! Tama na, ito. Okay, man. Ayan, guys. Woo! Let's go! Ay, di ayan! Ah! Kidnap! Oh! Hoy! Hoy! Tangkinang yan! Off-roading, my friend! ADV off-roading! Dumatang-tang trail bike time Putang namin. ina. Kidnap. Oh man, we gotta buy trail bike now. Yeah. So guys, hindi na namin alam kung nasaan na kami ni Mark. Salamat, Ali dyan. Tangi na pawis na kami. Tangi na ha, gusto mo ng poles ha? Ha? Nasaan ka na? Are. Yan pala sinasabi mong falls ha? Guys, this is what we call adventure. Ayan guys. Mark. Huh? Too much, man. Experience the forest of Laonian. Ooh. Ooh. Pre. Pagod na ako eh. Oh Matt, you're missing this out. Oh man. This is a nice Okay na. This is a nice adventure. Nahulog? Natablock ni Regil. Wait, ito ko sa surroundings ay nakapakalas mo yung parang baka may nakaka-camouflage. Guys, ito yung pinagod namin. Tangina. Worth it naman, di ba? Labi madulas dyan. Hindi maganda dito pag tag-ulan. Solid. Malakas na nag-dito. Oo. Ganda oh. Delikado lang. Oo na. Solid. Tataas ang bagsak niya. And guys, pagod na kami. Pagod na umakyat. Galing kami sa baba. Hirap pala maging farmer. Shout out. So guys, nag-ATV kami ngayon. Sobrang masarap. Putang na. Ito na. Hop. Bawal na mag-100. Ah! Ah! Putay na! Wait lang! Tama lang! Wait lang! Universal Studio. Danda. Ali's driving! Hey! Stop! Tanginan, saya, man. Let's go. Adventure! How's the ride, my friend? Wild, brother! Ano masabi ninyo, guys? Hey! Ano masabi ninyo? Wala na kami masabi, bro. Come on.
po. Chill lang si Ali, oh. Let's go! Let's go, Ali! Go! Oh! Tayo ng balls ko! Off-roading, my friend! Off-roading! Off-roading! Tumatang ng trail bike na Oh man, we gotta bike! Ada lumak! Oh, kinan. Sa gitna dapat ako. Gitna. Lapit mo gagawin. Dandan. Awanan. No! Go wide. Mex mo na yan! Insan! Oy! Minsan! Dahan-dahan lang, insan! Malalaglag din gulong sa kabila. So guys, nakauwi na tayo ng safe. Walang kagat ng ahas, walang kagat ng kahit ano. Safe po. Pahinga na po ako niyan. And ang ganda po talaga ng nature natin dito sa Pilipinas. Dapat pasyal-pasyal tayo sa mga bundok lagi. Tapos lastly, ang nadiscover ko lang talaga, ang hirap ng buhay ng isang farmer. Farmer sa buong mundo yan, he. Ang hirap ng buhay, lalo yung mga araw-araw makyat ng bundok. Grabe. Solid kayo guys, mga boss. Kayo talaga yung mga talented na tao dahil sa inyo. Kung wala kayo, walang pagkain. Maraming salamat, bossings. Mga farmer dyan, love you all.